Good afternoon, merienda, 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 merienda. Good afternoon po sa Endo Boss. Nalo ka ngayon. Natanong ko yan ni Mitagari paghanon ako ngunyan hapon. Sa totoo lang. Hindi ko anak ko natagari. O ni pati, para hihiling ko pati ang sa kuyang pandog sa Facebook. Garing nga ako may tamaan ngudoy ko ang kuwang ko. Salbatana. Nag-ahit ako sa bago. Tinamaan so gilid kan. Ay, ano daw maray na paagi? Ano daw mga tugang anmaray na ito bagang day nagutubuan sa imong beard? Ade, so anapod baga kan sa taas, di ba? Ano sa taas? Anong kapod sa taas? Digdi. Ano nga napod kayan sa taas? So sa kanlalaki, anong apod kayan? Pagtaas, ang apod, bigote, di ba? Bigote. Ining sa baba, kaning lips, ang apod kang buda. Ini barabas. Kaya ang apod kang bigote, buda, barabas. Ang sa taas, ang apod mustache, di ba? Ining under kang lower lip mo is end ang apod, end. And beard. Oh, sa kabaga, iyan ang problema tayo. Kaya, paano na, pigalaser yan? Sa skin clinic, BP, pigalaser yan? Ah, talaga? Okay, gusto ko, sa ang kutis baga, so gari sana, sabako ka sana pugi, tama paghalong pag mayroit sura kang ganyan na panaon. Para buka naman. Renen, maray na hapon tabi sa imo Renen, ang satuya tabing tataramon ngunyan. Mga tugang, ang satuya tabing tataramon ngunyan na hapon sa satuyang programa. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Ang satuyang tataramon, ngunyan po sa satuya na programa, mga tugang, madali lang ha. Nawala ugod sa pigaling mo na yan. Kasi bago pa ako ang sakuyang kwan, ang sakuyang isip, garba ko ngunya, dako ngunya pwede, dako sa wish yung ngunya ni. Bata nagka-standby si Jimmy, na, may lang tabi Jim, tapos ko ng first segment ha. Ang satuya tabing tataramon, mga tugang digdi po sa satuya na programa. Ano nga ito, Noy? O po ang tataramon ta? Tambo. Tambo. Kay puhan ngaya na magpatambo. Tambo. Giring nga rin nagtambo ang buhok mo. O, di ba? Tambo. Kung sabihon, mga tugang kang tambo, kay puhan mong magpatalubo, magpasaha, magpabuhay, magbuhay, magkaigwa ki growth, mga tugang ano man na tinanom. Tambo meaning growth, di ba? Meaning tabi nga magpatambo ka, to grow. Yan. Kay puhan, mga tugang na magpatambo. Uyan baga na mga nyug, nagliluwas baga ka ang kiskwan, mga kwan, ang apod ka ang tabi, tambo, nagpatambo ka. Uya, ang simpleng example kaya ni Kuya Nemi, uya na so, ano nga na apod kaan? So, munggo? So, munggo baga, ano nga na pigakaunta na masira? Paborito ko daw yan. So, ano nga na apod ka yan? So, ano nga sumunggo na may buhay na? Sprouted. Yan ha, sprouted. Paborito ko yan, sprouted. Yan. Yan tabi ang simpleng example kang tambo. Munggo na nagtambo. Yan. Yan tabi ang satuyang tataramon, mga tugang, na word na tambo. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Sabi ni Renen, sprouted. Yan. Sabi ni Sir Jill na Reblora, mustache and beard tabi. Mustache and beard. Ini siraram kang lips, buda. Kaya, bigote, buda, barabas. Tambo sa paroy, tamatorok na. Yes, totoo yan tabi. Happy birthday po kay Ma'am Belen Nebres. Uy, subos ni Mrs. dati sa BRHMC kan mga kan uminaging mga panahon. Birthday pala ngunyan. Ma'am Belen. Ma'am Belen, happy birthday po sa imo. Pwede po makimerienda kami na dyan ni Jerbailon.
Di ba Maminors? Naramon Maminors si Ma'am Belen? Kanso nasa BRTTH baga kamo. Kanyang kami kuya ni sa BRTTH, si Mrs. Yaon dyan, si Ma'am Belen, si Maminors. Igwa kami kipig-apod ka ito na kuan uning ano ini na grupo. Ang apod sa muya, Workers of Christ. Gerasumi na nga yan sa BCBP na igwa kami kayo ki mga apostolate na pagigibo. Last mi kayo itong apostolate. Nag-abot kami sa Kabasan. Diyan po sa diyan po sa Cagraray Island. Igwa kami kayo kipig-apod na Life in the Spirit Seminar para sa mga Workers of Christ. Kung ako na nagtataram sa mga tao, gano'n din magtuturubod. Ma'am Belen, mas Martinebres, happy birthday tabi sa imo. Hali kay Mami Nors, Norma Bailon. Oh, Mami Nors, naranduman mo Mami Nors, so boiled egg na binugtak mo sa... Masira mo ng merindalan. Diyan tabi kay Ma'am Belen Ebres, happy birthday po sa imo. Gari Ma'am Belen, hindi ko na, remind ko daw si Mrs. Ringaw ko daw si Mrs. Kanso. Padabaong kayo ni si Mrs. ni Ma'am Belen. Kanya ang pa si Mrs. tabi naka-employed sa Bicol Regional Teaching and Hospital. First batch sinda kayo ito eh. Yan tabi sa BRHMC. First batch kayo ito sa Mrs. kang ginibuan na BRTTH. Yan. Alright. Jimmy, nasalita. Mga tugang may dagdag na report. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na hapon sa mga paraan. Tabay sunod-sunod na announcement kan mga game result. Event result sa katatapos pa sana na mga kawat ngunyan na pagkahapon kung saan ngunyan ang closing ceremony kaining palarong panlalawigan na nagbuon kan January 26 and ngunyan ang closing program January 30 digdi sa Provincial Sports Complex sa Barangay San Francisco sa Banuan kan Kinobatan. O yan, dengo kunta sample kan mga sample. Result. Cluster B. Silver. Bandavia, Gandrem and Company from Cluster A. And gold and Celia, Goshen, Raven and Company from Cluster C. Congratulations. Closing mo yan, Jimmy? Awarding na. Awarding, closing and awarding ceremony. Ngunyan, halaba kayo ning sa mga game result, sa mga nakakuha ki gold, silver, bronze. Iyon ang unaan primero sa mga activity ngunyan, gulping mga trophies and medal nakakuan ngunyan display na digdi sa may dakulo ng tao. Stand. A while ago is 4 by 100 meter relay. Ayan na announcer. Yes. Sa mga nagantabay ng mga magurang kaning mga aki, danguguntan mga result. Elementary, secondary ini tabi BP na kawat kan palarong panlalawigan. Ante makaine school sports participation for physical fitness and personal development for lifelong endeavor. Pinagkakuha na mo na kan sa mga relay ini burukodan ini BP kaya grupo ini And now 4 by 400 meter relay elementary boys Ron Marquez Caleb and Company from Cluster A. Silver Losa Rain and Company from Cluster B. And gold and Sila Joseph Raven and Company from Cluster C. Congratulations. Relay sa mga resulta ni sa relay tabi BP ginibudig din sa oval. So athletics Yes. Result BP and dapat dahil niaputon ka nagdadampog kaya ang kalangit nun kaya pipurpulpog na to anyway result naman ini and taon-taon maisyan ta consistent overall champion sa elementary division and secondary division tabi BP.
Ang cluster A, B, C, nagre-representaran A kan first district, B, second district, C, third district. Cluster 1, 2, 3, D1, D2, D3, cluster D1, first district, D2, second district, and D3, third district. Aha. BP. Yeah. Last year, sa secondary, ang overall champion dito, second district, and sa elementary, dahil ko nakuha. So, last year. And taon-taon, may siya niya to, o kung bako sa aga, sa mga barita niya to, may siya niya to kung sisay an overall champion sa mga pakawat na ini, digdi sa palarong pandalawigan sa probinsya ni Albay. And ang kasunod kay ni Tabi BP by Monday, sa mga champion, digdi, iyo ang mga selected players, iyo na ang isa sa iraram sa matinding ensayo para sa pansabak palarong Bicol na isa sa gibo dyan sa Ciudad Canligaspi. Iyo ang host sa maabot na Marso palarong Bicol 2026. Yes. Iyan, BP. Ang sa tuyang mga dagdag na informasyon, halidigdi sa Ubal, sa Ginobatan Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luar. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Yan. Iyan tabi mga tugang ang closing kasuba may kauron ako sa rong aldaw. Piguturan niya ko kuya names kang pag-pronounce kang ceremony o ceremony. Bako man ngayon ceremony. Closing ceremony. Ceremony. Nganya ko opo, tama ka. Ano? Ceremony. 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 Closing ceremony. Salbatan ng nila ini oh. Closing Ceremony. Oh, very good. Yan ang tama. Di ba? O, ulit. Tama ba? Closing. Ceremony. Oh, di ba? Closing. Ceremony. Oh, very good ka, baby. Thank you, Di ba? Now, ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing maugmang atay kay puan po na sabayaning proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid sa Silimarin Capsule, para po sa load asin proteksyon kan atay. Ini po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaoding proteksyon sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang pagubagkaan. May bisyo man ora. Mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal, mga tugang sa mga botika nationwide. Alright, unang pag-iristoryahan ta. Pag-iristoryahan ta mga tugang ambisyo. Pag-iristoryahan ta ang pagkakaigwanin bisyo. Pag sinabi ning bisyo, ako nahata. Good, huni kayo na, Shara, mara daw tabi Shara digdi. Ati Shara, mara daw tabi si Shara. Ta ipa-type ko digdi. Apa daw tabi Shara? Walang ha. Yan ko na. Aha, okay na? Okay na ganyan eh? Okay na? Okay na.
Nag-follow up. Unay po. Tuwap ka di oh. Office. Okay na kayo? Okay na? Nagibo ko na eh. Na. Pagkaray ng wordings ka ini. Ayusin mo yan. Ayusin mo yan. Ayusin mo ang wordings. Pasensya na nga natawid. Nagpalap na sa office. Yo, alright. Ano kayo ni? Ang pag-iristoryahan tangon yan tungkol sa bisyo. Anong English kang bisyo? Vices. Nata mga tugang tantawo nagkakaigwang bisyo. Kita gabos na mga tawo may kanya-kanyang bisyo. O anong bisyo mo Kuya Nems? Kaon. Jerome, anong bisyo mo? Magkaon. Ako man, dakong bisyo sa sigarilyo. Dakong bisyo sa sugal, baraha, bulang. Dakong nag-iinom kay alak, bako ako para inom, ha? Bako ako para inom, butakan mo kay pasensya na po. Pasensya na. Yeah, pasensya na po. Di ba? Ang bisyo nin tawo, kung anong tinudan niya, bako iyo. Kung ano mga tugang ang tinudan niya, tabi. Kung anong alimawa, ikanatuod ka magparabulang, that is your bisyo. Natuod ka magparasugal, bisyo mo yan. Pag paminsan-minsan mong pigigibo, ang apod kang Kuya Nemi, hobby. Hobby. Pero kung inulit-ulit mo, iyo na ang pigpaparagigibo mo, ang apod kaan bisyo. Tama? Paminsan-minsan, nagtatagabulang katamay manoka. Pagkatapos kan sarong bulang, uli ka. O turo naman after perang bulan naman, saka ka naman nag-oranjo. Pero kung dinero domingo mo na, mga tugang na sige ang bubulang mo, anapod ka ang bisyo, ano man na bagay na inulit-ulit mo, ang apod ka ang bisyo. Pero kung bako dahil mo masyadong pig-ulit-ulit, ang apod ka iyan mga tugang, anong apod ka iyan? Hobby. Di ba? Ito. Dapat may tulong bisyo kita daily. Alak, sugal at babae. Ay baman si Renen. Alak, sugal at babae. Anong sabihin kan alak? Alak, alalahanin lagi ang kapwa. Ay very good ka Renen. Sugal, sa umaga gunitain ang lumikha. Very good kan amigo. Babae, buklatin at basahin ang ebanghelyo. Iyan tabi ang dapat na meaning kang bisyuta. Pero pag inulit-ulit mo iyan, naadi ka, ang apod tabi kan mga tugang bisyo. Nasabutan. So what is now the difference between a bisyo and a hobby? Kung sabihon tabi, kung ang hobby, mga tugang inulit-ulit mo, pirmi mo ng pinagigibo, ang apod tabi ka yan, bisyo. Ulit nung ta. Kung paminsan-minsan, iyan tabi, hobby. Henry, good afternoon. Okay lang. Tabi, no problem. Alright. Diba? Hobby. Sabi kan texter ang kapilyuhan sa babae, hobby, ay di ko aram. Hobby kayo dyan, Kuya Nems. Takot. Di ba? Di ba? Thanks po. Ayan, okay, thanks po. Di ba? Nasabutan. Kaya ang hobby na iyan mga tugang nakakaraot sa buhay nin tao kung nagiging parte na kang buhay mo. Ilinga na, pag parawego ka, di ka ng ibang gibo magsugal. Maraot pa ang implikasyon ka iyan. Ngunyan,
Ano iyan, mga tugang, kung paano ta ma-overcome iyan? Preventing or overcoming vices requires a combination of identifying triggers, changing routines, and building a supportive environment. Ano mga tugang iyan? Bay na pagparulit-ulita, ang tawot, kita bagang mga tao, sa minsan, sa isip taman sa nabaga iyan. Bako iyo, identify and avoid triggers. Recognize the situation, emotions of people that lead to the vice and actively avoid them. Actually, ang pagbabago, sa isip man sana iyan. Kung habo mo ng gibuhon, kung habo mo ng gibuhon, tabi, bayaan mo. Pumundo ka na. Tama? Pero kay puhan mga tugang na i-resist mo ang tentasyon kan sa imong bisyo sa buhay. Tang bisyo nakakaraot. Maray nga ni ako, kaming magturugang, dahil kaming mga bisyo, Kuya Nems. Maski ang pagsigarilyo, di ako nagnamit ki sigarilyo. Di akong inda, pero ako di akong natandaan na sa kuyang bisyo sa buhay. Igo akong bisyo, dahil kupit taram sa endo. Tapag, delikado Kuya Nems. Baka di ako anong yung bisyo mo, Henry? Pero tabi, mga tugang, aramon, sa bisyo, dahil mang kinanggagana dyan, Kuya Nems. Ang sugal, gumana ka dyan kimilyon-milyon, pag una mo kaan, ginana mo yan, ECG. kulang pan pang abunar tabi dyan sa imong ginasto sa pagsugal mo. Maray, kung buwan, paminsan-minsan ka sana, arog iyang kaya. Paminsan-minsan. Always number 1. Yan tayo ulit-ulit mo, bako nagulpi ka kigasto. Nagdadangog ka mo sa DCGB. Always number 1, always at your service. 15 bago mag-abot ang alas 4 ng hapon. Jim, good afternoon, Jim. Yes, officially nagpapunaan programa para sa closing ceremony kaining palarong Pandalawigan and an mayor na bisita ngunyan digdi iyo an Assistant Division Superintendent kan na Albay si Madam Bernie Dispa Biladero. Dango gundan sa iyang mensahe. It's so nice to be victorious in the event or events that you are in. And using that emotion makes it as a motivation for you to still strive for more in order to prepare for the higher level of competition, which is the Palaro Bicol 2026. This time, we were able to identify the best of the best athletes and players from different events who will represent our nation in the upcoming Regional Palaro 2026. I would like to remind our players, our athletes, our coaches, our spearheads, our supervisors, our tournament managers to please be ready for the incoming Palarong Bicol 2026. You know why? Because we are the defending champion. Do you agree with me? We really have to defend the championship crown. Many divisions are now eyeing for that championship crown. Therefore, let us have it as a challenge for all of us. Ito ay isang napakalaking hamon sa mga manlalarong taga-Albay. Kayo ngayon ang magre-represent ng ating sangay
sa nalalapit na palarong panrehiyon. Marami sa mga manlalaro na galing sa iba't ibang sangay na talagang pinaghahandaan tayo na mga manlalaro from SPO Albay. Hangayaan nyo bang maagaw ang Corona bilang champion sa Albay? Dapat hindi. Gamit ang emosyon, gamit ang nararamdaman ninyo ngayong tuwa, galak, bilang pagtanggap ng mga medalya at matatanggap na tropeyo, at yung hamon sa atin para muli nating mapatunayan na ang mga manlalarong albayano ay hindi lang patsyam. Diba? Hindi lang tsamba yung nangyari noong isang taon na nag-champion tayo. Kung napatunayan natin, alam ko ang iba sa inyo naglaro na noong nakaraang Bicol Meet. Di ba meron? Kung noon naka-silver kayo, sikatin nyo ngayon na maka-gold kayo. Kung noon naka-gold kayo, gold pa rin kayo ngayon sa palarong panlalawigan, dapat maka-gold pa rin kayo sa palarong Bicol. Yan ang malaking hamon sa ating lahat. Pero huwag kayong kabahan. Sapagkat kung kakabahan kayo, hindi kayo makakapagbigay ng focus o atensyon sa pagsasanay na inyong gagawin itong panahon mula bukas hanggang sa araw na mag-uumpisa ang palarong panrehiyon. Naunawaan po ninyo. Sinabi ng ating superintendent na si Ma'am Nene, in-interview siya kung ano ang dapat gawin natin sa nalalapit na palarong panrehiyon. Sinabi ni Ma'am Nene na dapat patunayan nating lahat na talagang ang manlalarong albayano ay kampyonato. Kaya ba natin yung patunayan? Dapat kaya, dapat malakas ang sagot. Kaya ba natin patunayang muli? Okay. So, at this juncture, because this is the closing ceremony of our Palarong Panlalawigan 2026, in behalf of the top management of our dear superintendent, who has a very strong support in sports, because she knew that sport is life. Sport is life. Magiging mabuti ang buhay ng isang atleta o manlalaro kung siya at ay merong angking galing at talino sa paglalaro. Naniniwala ba kayo doon? Sapagkat kung kayo ay magaling ngayong high school, pwede kayong maging scholar sa college. Sa regional meet o palarong Bicol, may mga representatives from other universities who are eyeing for their possible athletes in college. Pag nakita nila ang galing ninyo during Bicol Meet, pwede kayong ma-identify at pwede kayong offeran ng scholarship in college. Therefore, your dreams could be achieved if you are indeed worth of the skills on a specific event that you are in. Therefore, make use of the God-given talents to all of you. Gamitin ninyo ito upang matamo ang mga minimithi ninyong magandang buhay sa kinabukasan. So, isang pagpapasalamat ang aking ibinibigay muna sa ating Panginoong Diyos. Thanks God for giving us a fair weather all throughout from the opening ceremony and until now. Merong namumuong ambon pero hindi naman bumabagsak. Thank you, Lord, for giving us fine weather. Kahit si Mayon, hindi na po siya ganun nag-alboruto, nakisama din. And thanks God because we were given safety and protection, full duration
of our palarong panlalawigan. Pangalawa, thanks to, of course, to Ma'am Nene, thanks to Sir Dan and his staff, thank you sa mga different working committees. Pwede bang bigyan natin ng palakpak, masigabong palakpakan, ang mga taong hanggang ngayon, nandito sila, kasama na ang mga supervisors. Tingnan ninyo, meron pa rin ngiti sa kanilang mga labi, sa kanilang mga mukha, kahit sila ay pagod na, kahit, siyempre, si Mayon merong daladalang abo, hindi ubo, at saka sulfur. Pero yung mga PSDSS natin, tingnan ninyo, hindi silang mukhang haggard, di ba? Mukha pa rin silang masaya dahil sa inyo yon. Isang masigabong palakpak din sa ating mga coaches and tournament Anyway, tabi managers. pasalamat na lang ini ka Yeah, mga sports officials, deputy officials, digdi, dapat ini purpulpugol na nagdadampog na talaga ikisa mo yung kinamumugtakan sa mga oras na pero dahil pa man good news, dahil pa man nagbabagsakan oran. Anyway, yan tabi pipi ang sutuyang pagtugay-gay, yan ang tingog na Deputy Assistant Division Superintendent Ma'am Bernie Diz Papi Ladero, Jimmy Nasalita, DCGP News. DCGP, Baretang Bareta. Salamat, Jimmy, sa report live from Ginobatan Sports Albay Provincial Sports Complex dyan po sa Ginobatan, Albay. Alright, now, di 5 minutes na lang kita bago mag alas 4, ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, epan po na sabayanin proteksyong Leverade. Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para po sa sin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang Leverade sa pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa lado ng paginom kang Leverade pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang pagubag kayan. May bisyo man ora. Mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Leverade Silimarin Capsule oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na para po sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Alright. Bago ito magpaaram, dili kita mga tugang sa tuyang mga health tips. Yan. Pag-iristoryahan ta, ano ang Bicol kan cucumber? Cucumber. Ano ang Bicol kan eh? Pipino. Yan. Pipino. Ano mga tugang ang karahayan kang pipino? Ang pipino, ang aram ko, pigubugtak sa mata. Ang pipino baga, nailing ko ang kuya ni Miss sa mga parlors. Pigbubugtak sa mata. Bibugtak mga tugang sa mata ang pipino. Di ko aram kung nata. Pero sabi digdi, ang pipino, mga tugang, saro sa klase ng prutas na hydrating. Gusto sabihin, nakakadagdag tubig sa lawas mo consisting of 95% water. Hababa ang calories. Kaya sigan kakaon mo ng pipino, mga tugang, dai ka mataba. Hababa ang calories niya, na yan po ideal weight para sa management ng weight loss as in hydration. Ano pang ibang mga benepisyo, mga tugang kang pipino? Dangoganin do ini. Ang pipino may vitamin C, buda magnesium. Anong purpose kan sa lawas? Nakaka-promote da tabian ki pagpakusog ninto lang. Uyog-uyogon mo ya. Support mga tugang heart functions. Nakakatabang sa pagpangsyon kan sa tuyang puso. Siring man nakakatabang para po mga tugang makaprovide din antioxidants
na nakaka-reduce in inflammation asin minaproteher nin chronic diseases. Ano? Di ba? Ang konda tabi, mga tugang, ang pipino, igwa iyang ki fiber na nakakatabang para po sa tuyang puso, sa tuyang pagtunaw, mas madali. Oh. Ako aram mo kuya, pigibugan kuya ni ang pipino. Pigigibo ko yang uyang baga na sugari. So, bi-blender baga, paka-blender mo, bugtakan mo kinit na hani, inumon mo, salbatan ng siram. Kung hihugakan ka, hugasin na sa paan na sanaan. Biyo-biyo pa. Ang pipino palan, good mga tugang for our health. Bako sa nadaiyan, mga tugang sa tuyang mata. Di ba? Iya po. Oh. Ugali o na magkaunin pipino. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako sa aga, 5 o'clock in the morning, sa programa niya tong Morning Hirit sa DCGB. Thank you, goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars,